example, this is r to the, an element of r to the p. It's possible that some components will be always positive, some components are always negative, or the entire r. So this is a p by 1 column vector. So this is true if and only if and only if kana. Una, number one condition, basically sa problem na to. Letter A, fx is greater than or equal to, greater than 0. Greater than or equal to 0. Negative for all x. No? In the support. So itong support, so ito lang ito sa in the support of okay. Tapos ikadua, dapat ang integral niya say in the support x of f. Script x na siya, katulad yung example. Support s na lang, s. Dahil ito yung mga letter sa integral. Omega na lang. Omega. Alright, just think of the support as the sample space. The entire possible case. If the integral of this over the omega is of x theta vector dx, no, is equal to 1. Dapat equal to 1 siya. Basically, mo ginagawa probability density function. So example sa probability density function, direct na ta sa atong gamiton yun, is the normal distribution. So DIST dayon apostrophe N. So ito yung density function. Again, dapat i-familiarize niyo siya. So ito yung density function with parameter of N mu sigma squared. So how do we write that density? Pagdating na ito, mamemorize natin siya. X. So karon, ito ang so here theta vector is the column vector mu sigma squared. Or in a simple na pagkasulat, mu sigma squared. Ano na pagkasulat? Mura lang siya Bruno, pero transpose sila. Usually, wala po na siyang annotation. It's just, mura siya ordered pair. Mu here is an element, mu here is can be real, any real number, while sigma squared is always positive. Hindi pwede zero. Hindi siya pwede zero. So fx vector theta can be written now as x even or both o with gamma, but since natong gamma is separate na lang itong mga elements. Ano siya? Mu sigma squared is equal to 1 over, sige no? Square root of 2 pi. Pagawas na lang ito ang sigma squared, sigma na lang, pwede ko natin sunod na lang. 2 pi sigma squared, hindi mo ito sunod. Or pagawas, meaning mawala ang 2. So na ito nga si sigma is positive. And exp, or e to the power of negative 1/2, no? X minus mu over sigma squared. Or another way of writing that one is na ako nilagaw sila 2 pi sigma e to the power of negative 1/2 x minus mu over 2 sigma squared. Parehara na siya. 2 sigma squared. Kung mo na siya i-distribute ng exponent squared, then kaya multiply mo na siya 2 dira, may ulit 2 sigma squared. Negative 1 quantity x minus mu squared. Parehara yapon. Kani exp may mo na siyang e. So this is now an example of a univariate. It can be shown, no? It can be shown
that A, ang sa nag-require na descent siya, A and B holds 4 and limitation sa normal ng mu and sigma square. Makita na ito na, dito na ko siya i-show. Kaya, ato na siya na kapalo na ta. So in this case, here, theta is this one. Tapos ang atong omega with the entire R. Meaning, negative infinity to positive infinity. Means, implying, it means that, inanin isulat. If isulat ito ng omega, fx theta dx, inanin ang pagkasura niya. Integral from negative infinity to positive infinity. Inanin na siya. So, kaning integral with respect to omega, may mo siya negative to positive infinity. If later, ito na siyang i-extend niya, kaning omega, may mo ng Rn, may mo na siyang multiple integrals. Daga ng integral. Nanay mga range ng mga values. So, 1, 2 pi, sigma, e to the power of negative x minus mu, 2 sigma squared, dx. No? So, mu here and sigma are constants even. It can be shown that this is always 1. So, masatisfy niya ang letter B. Obvious naman, kung ang tao na ito, obvious na siya na ang E, any exponential power is always positive. Bahal pag negative ang exponent. It just means that pag negative exponent, kung decrease siya fractional form. Then, ang factor niya is positive, so sure na gini, ganda negative. To be exact, di siya pwede po ma-zero. Kaya exponential, di naman pwede ma-zero. Muna, ang young graph would look something like this. With respect to mu, x is equal to mu. Kinanay po mga symmetric siya. Then always di siyang nakalutang ibabaw sa x-axis. Sinanay yung itsura. Centered at mu din, the spread is dependent on sigma. If sigma is large, mas mo-flat di siya. If sigma is small, gamay di siya. Why do you think so? Tanaw na to. If kanina fraction muna ko, the negative sign, meaning negative na dako nga number, bugamay ni. So, pag bugamay ni siya, ang ipasagot ana, mo closer siya sa zero. Mo flat ang value. Kaya mo man ang usa ka kas-ana niya is the value of this entire number man. So, kung bugamay, kung dako ni siya na number, ay kung bugamay ni siya, ano sa man yung bugamay ni nga number? Pag dako ni siya ng fraction. Ano sa man dako ang fraction? Pag gamay ang imong denominator. Diba ang fraction ng gamay denominator, pag-ako siya, dako man siya. No? If ako siya ito limit 0, infinitely small ni siya direct, ay pag-divide na, dako man siya. Kung say, for example, this is 10 to the power of order ng 10 to the power, pag pinakagamay niya number, say for example, wala may pinakagamay niya number, say 10 to the power of 10, gamay na dyan na, 0.000. Pag reciprocal na naman na, 10 to the 10, pagsama sa taas. Yan ang may negative sign, grabe kini ka, small. So kung grabe kini ka small, for any x na number, kanina po, flat na siya, almost here na sa x-axis. So magkadako in short, sigma, flat siya, kung magkagamay niya siya, kung magkadako ang denominator, mugamay niya siya na fraction, pag mugamay ang fraction with the negative sign, mudako din na value. So mas stick din siya, magka-close siya sa so what I'm trying to show here is you need to familiarize this form. The idea here is to familiarize the form of the normal distribution. And the thought that when we integrate this over in support sigma, omega, capital omega, from negative infinity to positive, which is R, equal na siya 1. So that's the idea na. Okay, next. We need to discuss now the multivariate case. Are you done with this? Side? Recorded, sir. Multivariate. Multivariate case. So in this case now, ang malay na din sa one. What do you think? Pag multivariate case. Kung saan na ka-univariate case kanina? Asa man tayo univariate?
Univariate siya with respect to x kanina, meaning isa ka variable ang i-consider. Pag multivariate, ang x na isa na to, vector na siya. So that's now the multivariate. Is a PDF, no? In x with parameter vector r to the p, still r to the p siya. If again, isa na naman eh. Kani siya? Yung mga vector for x in the support, say Rn, Rm, so ano siya na dimension of f, and all over karon ilisa naman yung vector siya, ano, vector lang, vector na nga integration. Equal to 1 diya. Okay, so ato na yung example lang ang multivariate normal. So, may example na dahil ang multivariate normal, MVN alin, MVN, multivariate normal distribution, karon may mo na ni siyang, instead of mu lang ang mu nga vector, instead of sigma nga, small sigma square, may mo na siyang sigma nga matrix. Positive definite, no? Sigma nga matrix. Wala na square, of course. Okay, kaya siya naman ang nasod na sa matrix ng mga diagonal sigma square, sigma 1, sigma 1, 1, sigma squared 1, 1, sigma squared 2, 2, so on so forth. So ang parameter vector na to karon dire, inani nang itsura niya. So may itsura nun, which is importante niya. Kaya ang atong estimate kung sa univariate si mu si sigma. I will show you how to estimate now. No? Okay, ato na nang i-parallelize sa kuan. So pag mu sigma, inani yung vector form. Now how about pag inani yung form, so dili na inani i-vector form na to siya. I-separate na to siya, kaya ang isa mo is column, ang isa kay Matrix. yeah. Kung unsay dimension sa imong mu, so dili na ni siya kuan. Ato na ni wala ni, so wala ni RP, wala nakabalo sa dimension gid actual. So sigma na siya, vector na siya. So di na siya vector, but parameter na lang, ito lang para without column siya. Parameter theta. But this na yapon still. But in this case now, may mas siya gani. Wala na din na to siya i-treat as vector. However, imo to siya ana. Kung isulat ha, imo to siya ana. Mu sigma. So this one is a vector, while this one is a matrix. Now, the estimation ng karon is mag-involve na yung tao separately. Magbuhat ang differential ani, di magbuhat ang separately differential ani. So, kung sa may itsura ron siyang distribution, it would look something like mu vector sigma. Tapos, additional portion, still naaga ko ni siyang, imagine nga, you just repeat this process, kung sa dimension is say n times, no? So, ito lang na i-denote ni siyang n. Ako na, sorry, gawan ako dito. Rn, meaning natay n kabuok variables, no? Kung sa data matrix mo ni, sa tiny data, natay n kabuok columns. No, so, ito din, each of these columns are multivariate normal. So this would look something like, kanina portion din, 1 over 2 pi, may mo lang ni siyang, what? May mo siyang 2 pi, di ba? Wait, before that, square root of 2 pi, this can be written as, so ganyan siya pagsulat, kung exponential form, di ba? To the power of 1/2. Then pagsaka, may mo siyang negative 1/2. So may mo lang siyang 2 pi, supposedly dapat inani, negative 1/2, then kanina siya sigma squared, sigma squared 1/2 negative, ano no? Itong isulat ko kanina ba? Yes. So, in multivariate na case, may mo na siyang, ilisa na ito na, repeat that n times. So, may mo na yung 2 pi n to the power of 2. I-multiply mo itself n times pa. And this sigma squared, ilisa na ito o sigma negative 1/2. Sorry. That should be determinant, no? Determinant. Determinant of sigma negative 1/2. Ano lang? Kaya naman, if may mo na siyang univariate na case, ang determinant, kanina, kung may determinant karon sa diagonal nga matrix, if for example, kung kanang sigma dira, ilisa na to na siya o sigma squared I, no?
IN, meaning ang diagonal entry sa kayo, nanin ang itsura niya, sigma squared, 0 dira, diagonal sigma squared, ana? So ang determinant is the product of the entries. So kung n na to is equal to 1, mahimura na siyang sigma squared lang, 1 by 1. Kunya ang determinant na is sigma squared lang. So mawalin na gapunta sa original na determinant, no? So, kani siya, EXP gihapon. But this time, kani nga form, di ba, if you recall, this can be written as, kung naapoy scalar, di ba, kung naapoy scalar na A squared, it can be written as A transpose A. If you treat it as a vector, so ang negative 1/2 x minus mu over sigma squared can be written as, I will try to separate, this time, I will try to separate that sigma there. May mo na siyang negative 1/2, sorry, ito lang natin, negative 1/2 x minus mu sigma squared, but this time na kay negative 1 dahil ito x minus mu. Di ba pwede ito sulat ito inana? Ipatunga lang ako siya in between ang sigma. Kaya pag sigma squared, pag saka na may negative 1, i-assist na ako sigma squared para consistent na din nga nigamit ang sigma squared. And this one is univariate. Pwede na ko na siya butang ang transpose nila. It will still be the same. No? You treat that as a 1 by 1 vector, and so on and so forth. Now, if we replace this again by pattern, this could be negative 1/2 x bar, x na nga vector, mu karon nga vector, transpose, masa sigma squared? Ha? This could be, dili na siya determinant ha, dili na sa cause of determinant. So this one is sigma inverse. Then kaya siya, x vector na, mu vector. So dili sa sulod, may mo na siyang negative 1/2, kapiyon na to. X minus mu, vector lang siya, both fun, mu, transpose, sigma, wala lang parenthesis, negative 1, meaning inverse, x minus mu. So this is a scalar function, no? Vector, that is, sorry, this is a vector. This is now the multivariate normal. By the way, this is a non-singular multivariate normal. Ganun tawag ba siya non-singular? It's because nag-exist ang yung inverse. If wala nag-exist ang yung inverse, wala kay makuha density. So dapat ang imuang covariance matrix should be invertible. Another word of that is non-singular. Invertible, non-singular, they are just two terms referring to the same thing. So that is how the multivariate case. And we will be using this frequently. Sa inyo, kada sa instances nyo, mugamit ani. Ang pinakadali na mugamit ani is ang OLS. Directly with OLS kita gusto. Butangan lang flavor ang uban, ano yung mga additional parameters. So, ha? Strawberry. Sherbet. Wala mo na books. Sherbet na flavor. Ice cream. Search na nyo sa sherbet. Wala siya pangalan sa tao. Kasi taon. Ang salami. Katilaw kasi. Yeah, katilaw. Di na ko pa-describe. Strawberry. Ang color. Ay, search na. Silent na yun. Ay na. Sa spelling, sir. Nasa hindi ka Search tulog. mo. Hindi ka tulog sir. Google is so bright. Bright. Wala ka malo sa spelling. Sure. And na sila sherbet ice cream. Sherbet flavor. Okay. Yeah. Next step now is we proceed with the likelihood estimation, which is our topic mo yun. Mo yung problem. You start with the distribution, you perform likelihood estimation, and once you have that likelihood estimation, you have your thesis. Ato lang i-estimate na yung parameters. Mura mo to. I-estimate na parameters, mag-simulate ta din, mag-implement sa actual na data. Kaya ang inyong yung main na contribution din, ang inyong exposition is how you derive this, no? Kani mga derivation sa inyong mga steps sa inyong. Labi na sa sa matrix calculus na approach sa pag-estimate. So, atong i-show karon ang nili matrix approach estimation.
Sa Univarid lang. Sa Univarid ng case. So, ha? So, let's start. Eh, before I proceed, do you have questions? Kita na ko sa Sherbert, sir. Rainbow, mani, sir. Ay, kana. Rainbow? Saan siya, sir? Hindi na pwede kita sa Sa uniform. rainbow din siya. Basta tanawa lang. Ano, Wala siya pa yung- nice sa Selector Industry. Ang buto, Look, sir. Asa gusto siya niyo pa. dito? Addictive is stream eh. I-search play. Hindi ka tulog, hindi ka tilaw. Selected ah. Wala tala sir, ayaw tala namin. Ayaw, Okay. ayaw. Yeah, I'll give you time to write ko lang. Padulong na daw si Kuan sir. Bayan. Ayan, pero traffic. Wala sa Selecta. Next, Nestle. Na Wala. abroad na kita mo. Di mo na sa usual ko yung flavor. Kana nga pangalan ni Basa pa. Napay ko ang diri nga lahi daw ang Sherbert sa ice Oh, cream. memo to flood affected employees and students excused from work or classes. Karon po kita ana, sir? May pag-isin. Tulad na ba ito sila? Kuan. Eh, pero yung nakala dito, may nakapag-yapon. Marami classmate na bahaan, Wait, sir. so dili nila daw ako to excuse them. Nimo? Yes! Excuse letter Di sa? ba good valid din yung mga excuse letter? Wala na attend ng general assembly. Tanan, Jud? Di ba mo, pero naman daw ang advisor ninyo. Dili po. Imuhat sa second year ka ron, sa yun ko. po, Advisor o year level advisor o year level representative. Student Sige, representative. wala man doon na perma ni Dapat na ipirma sa duha. Sir Jupiter. Ay, i-approve siya sa... O, katuwa daw rin niya sa Sir Joel sa Wala na si David Bisay, okay lang to wala ka sa Dili, okay na inyo ila, sir, kaya ilang mga reason kaya disciplinary yan. Oh, no. Uy, seryoso, guys. Seryoso mo po ato. Na kayo, lagi seryoso na, pero dagan magugmunag rason, ana. Now, ito na mo is, ihatag ka. Ako mo gani, wala ko Picture proof mo na na. iuli. Yan, naligsan. Hoy! Sige. Sir, nabaan mo, sir? Right? Ha? Ano sa? Ano sa? Nabaan mo. Nabahaan. Happy. Kay, dapat maging sa suba. Sa Ate, di ba tubod? tubod. Hindi ka na. Oh, is